Dear love, hindi natin maikakaila pero meron talaga tayong tinatawag na office crush. Ito yung taong isa sa rason kung bakit kahit nakaka-stress sa trabaho, kung bakit kahit kating-kati ka nang gumawa ng resignation letter, at gusto mo nang sabunutan yung supervisor dahil sa sobrang toxic, ay tila ba nawawala ang lahat ng mga isipin kong ito sa tuwing nakikita ko ang katrabaho ko, si Melvin. Papaano ba naman ako hindi magkakagusto sa kanya? Maputi, matangkad, chinito, alagang-alaga sa sarili. At kung magiging kami ay siguradong aalagaan niya rin ako. Likas na pala kaibigan si Melvin. Kaya naman minabuti ko na ding mapalapit sa kanya. Madalas ay sabay kaming kumain tuwing lunch break at merienda. At ang gusto ko sa kanya ay talagang hindi niya gaano ginagamit ang cellphone niya. Kaya naman nakukuha ko talaga ang buong atensyon niya. Katunayan yan, sa sobrang lapit nga namin sa isa't isa, ay naiisip na ng iba na may relasyon kami. Ay, sana nga. Kaso may jowa. May jowa na siya. Pero para sa akin, hanggat hindi kasal, walang sagabal. Kaya naman hindi ako susuko magpapansin sa aking office crush. Tawagin man akong abangers. Okay lang, dahil inaabangan ko talaga silang mag-break. Oh, bakit ngayon ka lang kakain? Kanina pa kita hinihintay, Melvin. Wala lang. May phone call lang ako. Sorry, napaghintay pa pala kita. Dapat nauna ka nang kumain, baka mag-overbreak ka niyan. Ano ka ba? Bibilisan ko na lang kumain. Parang hindi mo naman ako kilala. Hindi na ako sanay na kumain ng mag-isa eh. Kailangan kasabay kita. Sus, hinihingan mo lang naman ako palagi ng ulam. Grabe siya. Teka, wala ka bang baon ngayon? Ay, oo nga pala. Wala akong baon. Teka, bibili lang ako ha. Melvin, wag na. Wag ka nang bumili. Hati na lang tayo dito sa niluto ko. Promise, masarap to. Pininyahang manok sa mainit na kanin. O dali na, kuha ka na. Naks! Bakit ang dami mo atang baon ngayon? Nasenso bang wala akong baon? Paborito ko kasi itong ulam na to, kaya dinadamihan ko na palagi ang luto nito. Alam mo, pustahan tayo. Panigurado, magugustuhan mo yan. Okay, sige. Masubukan nga. O eto, dali, kumuha ka na. Wow! Ang sarap! Lasang-lasa ko yung pinya. Ano, ayos ba? Ayos! Totoo nga, masarap nga. O sige na, kumain na nga tayo. Dahil binigyan mo ko ng baon mo, akong bahala sa'yo. Mamayang break. Oh, gusto mo mamayang uwian, dumaan tayo sa coffee shop? O sige, wala naman akong gagawin. Ayun, sige. Thank you dito, Sherry, ha? Ikaw pa, malakas ka sa akin. Coffee for you, Sherry. Sabihin mo lang ako kapag gusto mo ng dessert, ha? Cake, donut, bread, pili ka. Wag na, okay na ako dito sa kape. Grabe, ang daming deadlines this week. Saan na kayanin ko? Nakaka-stress talaga tong video editing. Ang daming revision tapos isasabay mo pa sa paminsan-minsang naglolo ko yung software. Ano ka ba? Parte talaga yan ng video editing. Basta huwag na huwag mong kakalimutang mag-backup, saka Control plus S. Save ka lang dapat ng save. Kahit nga atang onting changes lang ang gawin ko, automatic pindot ka agad yung Control plus S na yan. Melvin nga pala, after nito, uuwi ka na yan? Hindi ko pa alam eh. Bakit? Hindi lang kasi kami okay ng girlfriend ko ngayon. Wow! Himala at nag-open ka na rin tungkol sa love life mo. Siyempre, kasi nasa trabaho tayo. At hindi ko din gustong pinag-uusapan yung personal kong buhay. So it means, special ako. Kasi sa akin ka palang ata nagkukwento tungkol sa love life mo. Ilang taon na nga kayo ulit magkarelasyon? 2 years pa lang pero
Siyempre, minsan hindi mawawala yung mga tampuhan, tsaka minsan hindi rin kami nagkakaunawaan. Pero, alam mo, ang gusto ko naman sa amin ay at the end of the day, pinipili namin ang isa't isa. Ikaw, tama nga ba ako? Single ka pa rin? Oo, 3 years na akong single. Cheating! Ayun, after nun natakot na ako sa commitment. Isipin ko pa lang na may boyfriend na naman ako. Ay, kinikilabutan na talaga ako. Talaga? Alam mo, hindi kita masisisi kung bakit ka natakot. Hindi naman talaga ganun kadali na magtiwala ulit. Pero kapag dumating sa'yo ulit yung pagkakataon, tapos gustong gusto mo yung isang tao, huwag mong sayangin yun. Subukan mo ulit. Hayaan mo ulit na maramdaman mo yung saya. Paano kung taken yung gusto ko? Seryoso ka ba? At gusto mo pa talaga ng gulo? Bakit? Normal lang naman yun, di ba? Hindi mo naman mapipigilan ng puso mo kung kanino titibok yun. Totoong hindi mo nga mapipigilan, pero matuto ka dapat irumespeto kapag may pagmamayari ng iba yung isang tao. Huwag angkinin ang hindi sa'yo. Kahit na sa tingin kong better naman ako kaysa sa partner niya. Seryoso ka ba? Naririnig mo ba yung sarili mo? Hindi pa rin reason yun para agawin mo yung isang tao. Ikaw ang seryoso mo naman masyado. Kahit naman magkagusto ko sa isang tao kung hindi naman siya yung tipo ng taong mabilis maagaw. Hindi naman maaagaw yun. Tama, pero mali pa rin na subukan mo yung hangganan. Basta, kung ako sa'yo, pigilan mo ang sarili mo na mahulog sa taong may karelasyon na. Hello? Sino to? Hi, si Claudia to. Girlfriend and workmate mo si Melvin. Yes? Napatawag ka? Itatanong ko lang sana kung magkasama kayo ni Melvin. Oo, kanina sa coffee shop pero nauna na rin naman na akong umuwi sa kanya. Sigurado ka? Na hindi mo siya kasama? Oo, sure ako. Try mo kayang pumunta sa office para ma-check mo if nandun siya. Okay. Nga pala, pwede bang dumistansya ka sa boyfriend ko? Kasi pansin ko, parang over na sa pagiging katrabaho o kaibigan kung paano ka umasta. Anong ibig mong sabihin? Naiintindihan kong nasa isang kumpanya kayo ni Melvin, pero magkaiba naman kayo ng department. Bakit ikaw pa tong laging nag-aaya sa kanya na sabay kumain, sabay mag-break, sabay mag-work? Ano, kulang ka ba sa atensyon? Maniwala ka sa akin. Kaibigan lang talaga kami ni Melvin. Saka wala ka bang tiwala sa boyfriend mo? Mahal na mahal ka nung tao. May tiwala ako sa boyfriend ko. Pero sa'yo, wala. Alam na alam ko yung mga kinikilos mo at yung pagpapapansin mo sa boyfriend ko. Kaya tigil-tigilan mong dumikit-dikit kay Melvin. O kung ayaw mo, isusumbong kita sa manager mo o sa HR nyo. Akala mo, simpleng mag-boyfriend-girlfriend lang kami? Live-in partners kami niyan? Kaya tigilan mo yung kahibangan mo. Dear love, para akong binuhusan ng malamig na tubig ng mga oras na yun. Malakas talaga ang kutob ng mga babae at bihira lang silang magkamali. At sa pagkakataong to, tama ang girlfriend ni Melvin. Mali naman talagang magmahal ng katrabaho, lalo pat pag-aari na nga to ng iba. Ay nako, Cherry, mahalin mo ang trabaho mo, wag ang katrabaho mo. Ano nga habang magagawa ko? Palakasan na lang siguro to ng mga dasal sa itaas. Hindi naman kasi ganoon kadali na mawala ang nararamdaman ko kay Melvin. Aabangan ko na lang sa tamang proseso. Alam kong darating din ang araw na magbe-break sila. Dumaan ang ilang linggo at hindi nga ako nagpapakita kay Melvin. Lagi ko lang sinasabi na busy ako, pero ang totoo niyan ay umiiwas na muna ako. Cherry! Ay, kabayo! Ay, grabe ka naman. Mukha ba akong kabayo? Sorry. Ikaw naman kasi nagugulat ka. Nakita mong busy ako. Ikaw lagi ka na lang busy. O baka naman nagtatampo ka sa akin dahil dun sa topic ng nakaraan. Hindi. Busy lang talaga ako. Okay. Oh, pupunta ka mamaya sa resort.
Birthday ni boss, lahat daw pupunta dun. Overnight ba yan? Oo, overnight. Tara, punta ka ha. Mag-enjoy ka naman, puro ka edit ng video eh. Ayoko. Panigurado may inuman dun. Pas, ayokong uminom. Minsan lang yun. Saka, pwede daw malate sa work kinabukasan, kaya okay lang yan. Tara na, Cherry. Ayoko nga. Bakit hindi mo na lang isama yung girlfriend mo? Ha? Girlfriend? Oo, yung girlfriend mo. Huh? Meron ba ako nun? Ano to? Automatic nagiging single ka kapag may overnight swimming? Masama yan ha. Ang kapal mo at lalandi ka pa talaga sa mga katrabaho natin. Ayan. Nauuna muna ang husga. Hindi kasi agad nakikinig. Iniisip mo talaga na ganyan akong klaseng tao. May girlfriend ka, Melvin. Huwag mo nang itanggi. Ayan kasi. Hindi ka kasi nakikipagkita sa akin. Hindi mo rin sinasagot yung mga chats. Tsaka tawag ko sa'yo. Kaya huli ka na sa balita. Wala na akong girlfriend. Single na ako. Mag-iisang buwan na. Ano? Ay, naalala mo nung nakaraan nung tinanong mo ko tungkol sa kanya? Yung sinabi kong hindi kami okay? Oo. Ay, teka, ano ba nangyari noon at hindi mo rin naman sinabi sa akin? Ito na nga, nahuli ko siyang may kasamang lalaki. Sa loob mismo ng apartment namin. Ano? Oh, di ba nakakagulat? Ako din mismo nagulat eh. Pero mas nakakatawa yung reaksyon nilang dalawa. Nung nahuli ko sila mismo sa kama ng magkatabi. I'm sorry, Melvin. Hindi ko alam na may problema ka palang pinagdadaanan. Ay, mabuti na rin na naging busy ka nitong nakaraan kasi binabaling niya sa akin ng sisi. Pinagbibintangan niya na ako ang unang nag-cheat. Sinasabi niya sa akin na kaya lang naman daw niya ginawa yon dahil nagsiselo siya sa'yo. Alam naman nating dalawa na magkaibigan lang tayo. Oo nga, ang sakit talaga ng cheating. Naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Sobrang sakit niyan. Pero tandaan mo, Melvin, na kayang-kaya mo yan. Malalagpasan mo din yan. Ewan ko ba? Masakit talaga pero mas masakit sa bulsa kapag nawala ng trabaho, 'di ba? Mas focus ko ngayon ng trabaho at oo, hindi ito madali pero tama ka. Darating din ang araw na magiging okay rin ako. Ano? Oo na ba sagot mo? Makakasama na ba kita mamaya? Dahil malungkot ka. O sige, sige na, papayag na ako. Sasamahan na kita. Yes! Pero uwi muna ako sa amin ha. Wala akong mga ekstrang gamit. O sige, samahan na kita sa inyo para hindi ka na mapagastos pa. Tapos sabay na tayong pumunta doon sa resort, okay ba? Okay, sige. Nice idea yan. Cherry, isang gabi lang tayo doon. Matagal ka pa ba dyan? Dami mo namang ini-empake. Sandali lang, malapit na. Ito na, palabas na ako. Wow, kaya palang tagal mo. Nag-ayos ka pa. In fairness, maganda ka pala kapag nakaayos ka. At hindi yung nakasubsub ka sa laptop kada mag-e-edit ka ng video. Ngayon mo nga lang pala ako nakita na hindi ako naka-uniform. Cherry, alam ko hindi ko pa to nasabi sa'yo noon pero you're so pretty. Totoo ba? Yes, and I hope na you're aware of it. Melvin. Dear love, malandi na kung malandi. Mabilis na akong mabilis pero matagal ko nang hinihintay ang pagkakataon na ito na magkaroon ako ng tsansa na iparamdam at maamin kay Melvin na gustong gusto ko siya. Hinalikan ko siya ng mahinahon at unti-unting niyakap at bumilis ang tibok ng aking puso. Nang maramdaman kong tumugon siya sa mga halik ko, hindi ko maiwasan ang ngumiti habang unti-unti niyang hinahaplos ang buhok ko. At nang matapos niya akong hagkan, ay tumingin siya sa aking mga mata. Nakatitig ako sa chinito niyang mga mata na waring nagpapahiwatig sa akin na parehas kami ng nadarama. Melvin, matagal na kitang gusto. Ha?
Ibig mong sabihin, ako ang lalaking sinasabi mo noon na gusto mo? Oo, alam kong mali ang pagkakataon na yun pero ngayong pwede na. Ngayong malaya ka na. Hindi ko na ipagkakaila sa'yo ang nararamdaman ko. Hindi ako sumuko. Hindi ako napagod na maghintay sa'yo. Gustong gusto kita, Melvin. Aaminin ko sa'yo na gusto rin kita. At masaya ako na marinig to sa'yo na gusto mo rin ako. Hindi natin mamadaliin kung ano mang namamagitan sa ating dalawa. Pero, Cherry, pangako ko sa'yo na kapag handa na ako ulit magmahal, ikaw lang ang babaeng liligawan ko. Pangako. Dear love, success! Halong-halo ang aking emosyon. Ayoko namang maging masaya na nararanasan ni Melvin ang sakit na nararamdaman niya ngayon sa breakup nila ng jowa niya. Pero masaya ako na sa wakas, malaya na siya at may pag-asa kami. Masaya din naman ako na nirerespeto niya ako ng lubusan dahil ayaw niya daw ako na magmukhang rebound. Gusto niyang idaan ito sa tama. Kaya sa ngayon, magkaibigan pa rin kami. Pero alam kong higit pa sa kaibigan ng aming turingan. Totoo ngang mas masarap sa pakiramdam kapag hindi galing sa agaw. Yung kusang dumating sa'yo at ibinigay sa tamang pagkakataon.